Welcome back to my channel mga Koblax. So ngayon ang gagawin natin is magbubulay tayo ng santol mga Koblax. Ito ang ingredients, santol mga kinudkut ko na yun mga Koblax. And then lagyan natin ng baboy, konti, at saka lagyan natin ng laing. Kombinasyon to mga Koblax ng ginataan na santol with laing. Yan ang typical na di mawawala yung sili mga Koblax. And then nandyan na, bumili na ako ng gata mga Koblax. So ano pang hinihintay natin? Simulan na natin to. So, lagay na natin itong baboy mga Koblax. Yan ang munang unahin natin. Tulutuin natin ng konti. So mga Koblax, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and pag-click na rin ang bell button para activate kayo sa mga bago kong videos mga Koblax. Salamat mga Koblax sa mga sumusupport sa channel ko. Hayaan mga Koblax, i-level up natin yung mga videos natin. Hindi lang pagluluto ang gagawin natin. So nag-iisip pa ako ng magandang content para malibang naman kayo sa mga pinapanood nyo mga Koblax. Yun mga Koblax, oh. Medyo okay. Lalagay na natin to. Palalabasin lang natin mga Koblax sa mantika nitong baboy mga Koblax. Saka natin lalagay yung sibuyas. Kasi ganun ako magluto eh. Kanya-kanyang trip lang yan mga Koblax. So, lagyan natin ng pagpapaminta. So, yun mga Koblax, lumabas na yung mantika na. So, lagay na natin. Pwede na yan. Lagay na natin mga Koblax yung santol. Yun oh. Sinigaan ko na yan mga Koblax para hindi ganong Tapos mga Koblax, ilalagay na natin yung gata mga Koblax. Ito yung malapit mga Koblax. Oh. Oh. Yan mga Koblax, lulutuin na lang natin to. Yung laing maya-maya ng konti mga Koblax. Pag kumulo, kailangan marami kang gata. Kinakain lang yung mga konti lang natin ilalagay lalaing mga Koblax. Ayun na. Dagdagan natin mga Koblax ng konti. Pwede naman, kaya pa. Okay na yan. Yung mga tabang. So, mga Koblax siguro, nung bata pa ako, madalas kami magluto nito eh, sa Bicol, mga Koblax sa Erica. Sarap kasi nito, mga Koblax. Minsan nga, napapaso pa pag kinakain ko to, itong ulam ko, yung santol, napapaso yung bibig ko eh. Naalala ko nun eh. Yan o.
Antayin lang natin mag-reduce yung ano, mga Koblax, tapos ilagay na natin yung sili. Wait lang natin. So, yun mga Koblax. Mga Koblax, papalo naman ako sa FB page ko, Edmar TV. Para kumita rin ako doon mga Koblax. Sa totoo lang mga Koblax, di pa ako sumasahod dito sa YouTube. So, mayroon pa akong inaantay para sumahod. Kaya, please lang mga Koblax, support. Para mas marami tayong magawang content mga Koblax. Makakatulong yun sa paggawa ng content. Marami kong gustong gawing content mga Koblax. Yun. Doon oh. Hintay lang natin ma-reduce yung kabaw ng mga Koblax. Tapos pwede na yan. So mga Koblax, mapapasarap na naman ang kain ko nito mga Koblax. Alam naman tayo, dapat tayo mag-diet eh. Kasi naalala ko lang yung health ko mga Koblax. Pero paminsan-minsan lang naman mga Koblax. Kailangan natin kumain ng medyo marami-rami. Mga Koblax, kung ikaw pala hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bagong videos mga Koblax. Support nyo mo channel ko and FB page si Edmar TV para tuluyan na tayong sumahod mga Koblax. So, try nyo itong mga Koblax, madali lang to. Kasi itong pagkain na itong mga Koblax ay madalas na nakikita mga Koblax sa Bicol, din sa Laguna. Iwan ko lang sa Batangas. Basta ang alam ko sa Laguna, kumakain din sila, ay gumagawa rin sila ng ganitong sinantulan. Pero mas maliit ata sa Bicol mga Koblax. Kasi sa Bicol, maraming gumagawa nito mga Koblax. Sinasamahan nila ng alamang. Pero ito kung mga Koblax, wala itong alamang. Yung tinatawag na balaw. Sili. Mali na sa may sili. Hindi na mga Koblax. Siparit ko muna yung anak ko. Kasi ayaw niya ng sili. Sisiligan ko na kasi ito mga Koblax. Ano yan? So mga Koblax, lalagay na natin yung sili. Ayan po. Luto-lutuin lang natin yung sili, tapos okay na to. Ox na to mga Koblax. Ayun na. Ayun na. Nakikita mo ng kagandahan at kasarap. Nangangamoy ng mga Koblax, sarap. Mga Koblax, request kayo kung anong gusto nyo luto mga Koblax. Hindi naman tayo kagalingan magluto, mayroon lang alam mga Koblax. Kumbaga, kanya-kanyang paluluto naman, kanya-kanyang trip lang yan mga Koblax. Kung anong gusto mo, yun ang gagawin mo eh. Yan na. So, ayan na mga Koblax. Pwede na to. Patayin ko na. Okay na to mga Koblax.
Mga Koblax, ito na mga Koblax, okay na to. Pwede nang kumain. So, salamat sa panonood mga Koblax. So, see you in next vlog mga Koblax. Kung gawin nyo to, try nyo tong gulay na santol with laing mga Koblax. Bye-bye! See you next vlog. Salamat sa panonood. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!